ako sa harapan ng kapitbahay namin para humingi ng lagundi kasi marami silang lagundi or tangla sa Ilocano. Gawa tayo ng tea. Ang dami nilang lagundi guys. Hanggang sa baba. Sabi ng kapitbahay namin, kuha ka lang kung gusto mo. So gagawa tayo ng tea. Bagong barber lang siya guys. Yan, boom. Ang dami. Yan. Hanggang dyan. Hanggang dyan. Ano nila lagundi nila. Hello guys! Good morning! Ayan guys, since na may time na ako gumawa ng lagundi tea, tuturuan ko na kayo kung paano gumawa. So, ang inilagay ko lang guys, yan na yung lagundi leaf. Sinugasan ko siya maigi and nag-add ako ng luya. So, mamaya titimplahan din natin siya ng honeybee and magla-add tayo ng lemon. So, yan lang guys. So, hintayin natin kumulo within 5 minutes and then gagawin na natin mamaya titimplahan natin. So, yan. So, yan guys. Ayan. Kaya ako nagpakuloon ng luya o ginger, lagundi o dangla sa Ilocano gawa mayroon akong sore throat at saka may ubo pa ako. So, napakaganda ito guys. Napakaganda itong gamot sa ubo at saka sa sore throat. Ayan. So, meaning, ngayon kumukulo na siya guys. So, magtimpla na tayo ng ginger lagundi tea with lemon and honeybee. Ayan. So, ayan guys. Start na tayo. So, ayan. Kukunin lang natin yung pinakuluan nating water guys. Ayan. And mag-a-add tayo guys ng lemon. Ayon sa inyong panlasa guys. Ayan. Maglalagay din tayo guys ng honeybee. 1 tablespoon. Ayan. Maganda rin guys kung ayan. Depende sa inyo kung anong lasa na inyong gagawin. So ayan na guys. Naglagay na ako ng honeybee. So yan na yung ating gamot sa ating ubo or sa ating lalamunan. Ayan. So, yan na guys yung ating ginger and lagundi tea na ginawa natin yan. Napakaganda guys, napakainam sa ating lalamunan. So, yan lang guys ang aking share sa inyo. Kapag may karoon kayong karamdaman na gaya sa akin, gawa lang kayo ng ganyan. Ano kasi yung inom ng gamot nakakasama sa ating mga organ sa ating mga loob. So yan na guys yung ating tea lagundi with ginger and lemon honeybee na ginawa ko. Ayan, napakasarap guys. Ayan. So hanggang dito na lang ating video for today guys. God bless us all. Adios!